Alright. Ready na naman tayo sa bagong sa YouTube channel namin. May bago na naman tayong i-unbox. Well, ano to? Robot Vacuum. And titimin niyo yung box. Kasulat, fragile. Parang maliit to, para sa robot vacuum. Malalaman natin yun. Tanggal na yung bubble wrap. Alright. Sarap, parang Pasko. Okay, so ito. Medyo nakita niya yung box. Medyo turog-turog. Yupi-yupi. Laspag. Okay, so vacuum cleaner. Robotic vacuum cleaner. Sulat dito, noise reduction, long brush, USB charging, 90 minutes. Sa side, robotic, talaga naman durug-durug dito sa kabila. Dito siya ngayon. Kasama yung manual, English naman, instructions. Ito lang yun. Talaga, ito na yung main product natin. So, ay hintay lahat. Magaan talaga siya. Bowai Robotic Vacuum Cleaner. So, ito parang hawak niya. Power button. Tapos, ito siguro yung power port niya. Ito yung tanggalan ng dust. Ayan, mga alikabok. Ito kasi mapasok. So, ilalim. Ito yung pang brush niya. So, siya kumukuha ng dumi. Alright. Ito siguro yung sa battery. Okay, so meron pa tayong meron pa siya kasama dito. Ito. Sabi ko lang muna ito. Tela. Gusto ko nga. Okay, so may tela siya dito. Meron siyang power cord. So, ito yung pan-charge niya. And meron ding maliit na screwdriver. Okay. So, meron pa rin siyang, meron siya ditong, ayun, kusan to. Siguro to. Hindi, tatanggal. Okay, malalaman ko rin yan. Check yung manual. Okay. So, ito, probably ito, dinidikit ko dito para gagawin siyang parang map. Ayan, ganyan siguro yan. So, parang ano siya, lilinisin siguro, babasain to. Tapos malilinis siya, para siyang map nga. Okay. Ito malamang ito yung baterya niya. Check natin. Okay, yun. Okay, so nabalik ko na. And ito, kung nabubuksan ko. Check natin. So since ito yung kumukuha nung alikabok at mga dumi-dumi, dito siguro yung dust box. Tama. So ayun. Check. Okay. Ito yung hihigop. At ayun may filter siya. Ayos. So, charge ko lang to at testingin natin. Okay, Bowai Robotic Vacuum Cleaner. Tingnan natin yung panalo to.
So, testingin natin ngayon itong Bowai Robotic Vacuum Cleaner. So, marami tayong dumi ngayon dito. Tingnan natin kung malilinis sa lahat. So, on ko na ngayon. Yun, may blue. May blue na ilaw, ha. May blue light. Go! Kumayo ka! Ayan, nililinisan na, Sige, busin mo yan. Sige! Wala na, hindi na mandar. Ano nangyari? Yun talaga yun, busy talaga siya. Ayun, lumaya. O yun, ganun talaga. Ay, durug-durug yun. So, titignan natin ngayon kung may nahigop talaga itong hindi nahigop na sip-sip, hindi na na walis. Tingnan. Para sa kaya natin. Ano lalaman? Buksan to? Okay, so na-edit na namin. Na-figure out ko na kung paano binubuksan. Hindi hila pala siya dito. Ayun yung mga dumi-dumi. Ayun, sa babaw. Ew. Okay.